Welcome back to Kim from Bangkok. At last guys, dumating na din ang in-order kong webcam sa Lazada. Ito po ay Logitech C920 PRO HD webcam. At i-unbox po natin ngayon kung anong itsura. Right. Super excited ako dito dahil 3 years ago yung built-in webcam ko ng HP sobrang labo. So I need to upgrade my camera using this Logitech. Ayan. Logitech C920 PRO HD webcam. Tingnan natin sa loob. Ayan. So makikita natin ngayon yung itsura ng webcam. So this is actually 1080p 30 fps. Ayan. Okay, there you go. Sa loob, meron tayong wire around 1.5 meters. So, focus lang. Ito yung itsura ng Logitech C920 HD Pro HD webcam. So, medyo mahaba din. Pwede natin ito ilagay sa desktop or sa laptop. Ayan. So this is actually 2,190 baht. So around 669. 2,190 baht. In-order ko to and 3 days after dumating yung yung item sa Lazada. Sa Lazada. Ayan. So, sobrang liit lang. So, magagamit to like online teaching. Gumagamit tayo ng Zoom meeting, line meeting, or iba pang apps na para pang online. Pwede to. Pwede itong pang live streaming din. Ang next video po, i-review natin tong webcam na to. Logitech C920 PRO HD webcam.